Andrea Puebla, and for today's video is mag-unbox tayo, but not really. Not really kasi na-unbox ko na sila, nakapag-film na ako and everything. Kaso, ang pangit pala ng quality. Like, di naman sobrang better ng quality na yan, pero compare na lang natin dalawa. Hi guys, I'm Andrea Puebla, and for... So, ayun, meron tayo listahan dito. Nakikita niyo ba yung sulat na yan? Shut up! Sabi ko, bibigyan kita ng credits. Ito yung credits mo. Pinapanood ko kay Ina yung unang video and pinasulat ko sa kanya yung mga binigay dito. Kasi natanggal ko na sila sa mga balot nila and everything. So baka hindi ko alam kanino sila galing. Kaya hindi na genuine yung reaction. Pero magkakabit na lang ako ng mga clips from unang video na film ko. So first of all, yung mga pera yung binigay. Sina Auntie Lolet, si Tito Doding, si Tita Carmen, si Tita Kay, si Tita Che, si Tita Juvie, si Auntie Leb, si Tita Babylin, si Auntie Lan, Tita Annalyn. Ayun. Then, si Kuya Lester, binigay na ako ng 2,000 worth ng gift check ng Starbucks. And si Uncle Brad and Kuya Dennis is binigyan nila ako ng 500 worth ng Starbucks card. Yung binigay ni na Uncle Brad. Yung binigay ni Kuya Lester, di ko pa naman nagastos lahat. Pero ito na lang yung natitira. Pag Starbucks na ako, nagastos ko na, nakainom na ako and everything. Bakit pakinggan? Nakainom ng Starbucks. Okay, let's go naman sa mga regalo talaga. So, first on the list is Tita Martes, which is bag yung binigay niya. Yung bag na binigay niya, hindi ko pa nagagamit, pero I will soon. So pretty. Like, can you look at this? Next is from Tita Adia and Tita Joel. Nagamit ko na ng ilang beses tong bag na to. Ayan siya. Color white. Next is si Kuya Ryan. Perfume yung binigay niya sa akin. If I'm not mistaken, na siya yung nagbigay. Pero alam ko siya yung nagbigay nito. Anong ginagawa mo? Hinahanap ko. Meron kasi ako finder dito, guys. Meron assistant. Ito yung binigay ni Kuya. And dami ko na din siya. Good. Cute din yung tingnan. Like, look at this. May side comment. Basta ito, cute. Next is from Ate Len, which is face mask and lipsticks. Ito talo yung binigay ni Ate Len. Tapos itong dalawa din. Charan! Next is from... Aray! Tingnan nyo kaya. Naiintindihan nyo ba yan? Naiintindihan nyo ba yan? Next is from Ate Matet. Lagi ko siyang ginagamit. Itong watch na to. Wag na! Set. Ayaw focus. Akin na nga ako na magbabasa. Then, si Tita Buen, binigyan din ako ng cash price. Cash gift. Tapos si Kuya Chester, binigyan niya ako ng notebook. Hindi ba ako kilala? Binigyan niya sa akin. I love it. It's color blue. Next is si Ate Lian naman. Binigyan niya ako ng necklace. Nasa baba! Meron siya katerno na, na earrings and necklace. Kakabit ko na yung picture. Next is from Ate Dayan naman. Same brand, Vicana. Pero dalawa po yan. Pero different. Sure. Pero different, things. So, kay Ate Dayan naman is bracelet siya. Akala ko earring kay Ate Dayan. Akala ko akala ko necklace din. I'm a peaceful person. Akala ko necklace din siya, pero choker yan. Turns out I was wrong. Choker? Ano to choker ng pusa? Ang liit. Look, it's so fancy. Fancy! Next gift, Kuya Oliver bag. So, I think gagamitin ko to kapag nag-field trip. Field trip? Okay, hindi na pala akong field trip. So, ito yun. Ito yung bag na binigay ni Kuya Oliver. Next is, galing sa katabi ko. Akin na lang to. Sarot. So, ito yung bigay ni Ina. First time niyang guest to send. Joke lang. Bastos ni. Joke lang. Ayan, it's so cute. It reminds me of Bangchan. Wala pa si Bangchan. Okay, malayo pa siya. Bayaran natin. May name niya.
Westcott. Hindi. In-adapt ko na siya, so iba na yung pangalan niya. Next is from Tita Rosemary. It's a wallet. Ito yung wallet na binigay ni Tita. It's color. Anong color? Violet. Purple. Violet na may purple, na may pink, na may orange, na may charot. So, ito yung wallet na yan. It's so pretty! Gamitin ko to pag mayaman na ako. Pag marami na ako makakabit na cards and everything. Charot. Next is from Sarah. Ako anong tawag sa kanya, pero ilaw siya. Snow globe, snow light, snow... Ewan Hindi yan ko. snow. Ay, moon globe? Bakit? Moon siya eh. Oh, it's a moon. Tapos yung isa naman, it's rain. And rain go away. So, ayan. But, hello! Hi! Like that. So, try naman natin yung rain. Rain, rain, go away. Sorry naman. Wow, it's so pretty! Next naman is, ay, meron pa pala nagbigay ng pera sa akin. It's Tita Lainey. So, for Ate Jingjing, binili niya ako ng... Crocs. Crocs pa yun. Ha? Crocodile. Lacoste. So, dalawang bag. Itong watch na to. Nagamit ko na yung isang bag na nag-swimming kami. Tapos sumakit yung tenga ko. Tapos hanggang masakit yung tenga ko. Tapos na. Sure ba? Next is Atlane. Gaya nung kay Ate Dayan and kay Ate Lian, may kana din. Pero yung kay Ate Lane bag. Masama yung loob ko dito kasi kung nag-unbox ako ng ganyan, mag-unbox ako, tinutulo ko nag-unbox. Sabi ni Daddy, ay bagay kay Ina yun. Bagay kay Ina. Stop! Anyway, ito yung bag. It's so cute. It's so fancy. It's so everything. Dito ka. Dito ka, bilis. Kaya niyo po naka-ready na yung next week. Ano pinakita? Next is from Kay and Arian. Baking paper. Baking paper. Dalawang baking paper. Tapos, I think kailangan ko nang gumawa ng muffin, cupcake, or whatever. Ma! Let's bake. Next naman, from the list of Ina, Pauline. Ginamit ko siya kaninang umalis ako, lumabas ako kanina. It's so convenient, it's so usable. Usable? Kasi Pauline na may resibo. May resibo! Hindi ako sure dito, pero si friend Z yata yung nagbigay. Not sure, pero I think siya yung nagbigay. Natakot akong ilabas sila kasi baka madumihan. Next is from Tita Joy. Binigay niya ako ng wallet. Yung wallet na binigay niya sa akin. Tada! May letter. May small letter. Short pala. Small. May short letter. Cute ng wallet na to. Like, super. So, ito yung wallet. Next is from Ate Lindsay. Binigay niya ako ng book. From Fully Book. Book and itong bookmark ni Daisy bookmark. I love this. Mga tao talaga nagre-regalo sa akin. Feeling nila kailangan ko talaga ng therapy. So, ito. Art therapy. Sabi ni Mami, kailangan niya ng therapy. Kasi mula, nung January, nung binigyan ako ni Mami ng Art therapy. Yung art therapy. Tapos ito naman yan, burn after writing. So, ito. Yung burn after writing, yung susulat ka ng thoughts mo, kaya whatever, tapos i-burn mo yung book after. Next gift is from si Ate Louise. So, binigay niya ako ng apron and ng weighing scale, ng kitchen scale. Hindi mo kaya yan. Tapos, nagulat din ako sa apron na binigay niya. Akala ko, it's just an apron, nothing special. Pero may name ko pala. Pangalan! I feel so special, guys. Charot. Next is from Pira. So, it's a bag na ilang beses ko din nagamit. It's from Miniso. Cute niya. Maliit lang siya, pero I can fit anything I need. Yung Kurt and Candice naman is a lamp. It's a cute lamp from Miniso ulit. Di naman halatang sama-sama kayo bumili, no? Pero,
Okay. Hindi siya nakikita. Pakipatay yung ilaw. Please. Assistant. Charot. Hindi pa rin pala nakikita. Pero okay. Ganyan siya. So, this is from Ella. I'm a sucker for stuffed toys. I love stuffed toys. Nasa na yung listahan ko? Po, galing to naman kay Colleen. Buti na lang di ako bumili ng ganito kasi bala kong bumili ng ganito. Pero, salamat. Next is from JP. Saan niyo ba yan? Actually, yung nagbigay nito is a 4-year-old child. Charot. Ang sulat is happy birthday. Sensya na wala akong mahanap na ballpen. Crayons lang meron. Pagkatingin mo sa paper bag, like, wow, it looks promising. Like, it's a shirt. Right? Wow, thank you sa shirt. It's so... And then, you'll see Pancit Canton. Shirt. Sino gusto mo sulat dyan? Ikaw pa grateful? Grateful ako kasi meron na akong breakfast for 7 days. 2, 3, 4, 5, 6 days na po lang. Ito yung regalo na pinakanagulat ako actually. Ano? Pinakanagulat, pinakanatawa, whatever. Ano? Roll the clip. Hoy! Kuya Aldrin naman, so binigyan niya ako ng Apple Flask. Nakita niyo magaan na. Kasi tagal ko na siya nagamit. Ito, nag-swap lang kami ni Ate Matet and ni Ina. And next is from Tita Shoni, dumpling bag from Uniqlo. So it's in color blue. Sinata ko ni Kuya Harold, yung anak ni Tita Shoni. Tita Shoni daw, hawak niya na yung pink na bag. Tapos nag-chat daw siya kay ate ko. Sabi na ate ko blue. So, drop the pink bag. Pick up the blue one. Sabi ko na naman. Next is from Bryzo and Lottie. Kina Ate Jeffrica naman. Last but not the least, package. Ano ang tawag? Regalo pala, sorry. So, it's from CLN and it's a bag. Tadaan! Cute ng bag. So cute. So cute. Ito pala yung regalo niya sa akin. So, sabi niya, pakita ko daw sa inyo. Kanina niya pa kinukulit. Ngayon pa lang? Ayan, regalo ni Ina sa akin yan. Ayaw mag-focus. It's all the gifts I received for my 18th birthday celebration and new hair, new me. Ay, charot! That's all for today's video. Sana po gusto niyo yung mga regalo na natanggap ko. Charot. Sana gusto niyo yung video na to and that's all. Bye-bye!